Guys, welcome back to my channel. So today I will be unboxing my M31. So let's go. So guys, nabili ko siya sa Shopee noong March 29. Regular price niya is 13,990 peso. Pero dahil nasa flash sale siya, nabili ko siya, same price ko pa rin siya nakuha, pero may kasama siyang freebie na JBL Clip Go. So, for me, it's a steal because yung price ng JBL Clip Go 2 is around nasa 1.3 or 1.5 peso. So, yan na. Unbox na natin siya. Siya guys, nakalagay sa box. Try natin sa box. Ito na siya guys. So, makikita nyo, legit na may kasama siyang JBL Go 2 speaker. Ito yung M31. May kasama rin siyang resibo sa mga. Buksan na natin siya. Itong clip mo. Ito yung freebie niya. JBL Go 2. May nakalagay na free. Not for sale. Ayan na siya guys. Try natin siyang buksan. Ano siya? Color light ata siya. So, sulit na siya, guys. Para sa presyo. Nakuha ko siya for 12,995 kasi ginamitan ko siya ng voucher. Tapos, meron pa siyang free na 1.5 na JBL speaker. So, it's a steal talaga. Binili ko siya sa Samsung store sa Shopee. Meron siyang kasama resibo. So, buksan na natin yung mismong phone. Ito na siya.
So, ito. May kasama siya. May kasama siyang quick start guide. Tsaka yung warranty card niya. Warranty card. Ito na yung mismong phone. Ito na yung mismong phone, Samsung M3. May kasama siyang Type-C cord. At may kasama siyang headset. Ito yung fast charger niya. Ayan yung SIM card ejector niya. Try na natin itong phone. Nung binili ko siya sa Shopee guys, dalawang color yung available. First one is black. Tapos ito, blue. Kinuha ko yung color blue kasi magkitutik na. Ayan siya. Plastic yung back. Pwede mo din. 6.4 inches yung screen niya mismo. Try na natin siyang buksan. Pili natin yung Philippines, syempre. Tapos, click natin yung next. Next lang natin. Wait, connect natin siya sa Wi-Fi. Ayan, nag-check na siya for updates.
natapos na. So, tingnan natin yung next. Skip lang muna natin siya. Accept lang natin. Next. Click natin yung finish. Ito na siya, guys. Yung kit niya, diba? Magda-download siya. Sa gilid, nandun yung power button. Nandito rin yung volume up and volume down. Sa baba, nandito rin yung headset jack, yung USB Type-C cable, then yung speaker. Dito naman sa kabilang side, nandito na yung SIM card. Paglalagyan ng SIM card tsaka ng micro SD memory card. Ayan na yung mismo screen. Gumagamit siya ng Super AMOLED touchscreen, kaya malinaw siya. Meron siyang dark mode, guys. Meron siyang Dolby Atmos. So, kapag gumagamit kayo ng earphone or headset, mas clear yung sounds na maririnig nyo. Meron rin din siyang 6,000 mAh battery capacity. So, pwede siya sa gaming. And according sa box, guys, mabilis lang siya mag-charge. Tatry ko siya sa next video ko. Magamit siya ng Android 10 operating system, and M31 is using Exynos 961 chipset. Pwede na rin, guys. So, punta na tayo sa camera. So, ito yung back camera niya. Meron siyang 64 megapixel back camera. Meron siyang, ayan yung camera niya. So, meron siyang 5 megapixel macro camera. Meron siyang 5 megapixel depth camera. 64 megapixel main camera. At 8 megapixel ultra-wide camera. Punta naman tayo sa camera sa harap. So, yung selfie camera niya. Ayan yung front camera niya.
Yung selfie camera niya or yung front camera niya ay nasa 32 megapixel guys. So, pwede na din. Tsaka yung phone na to, it supports 4K video. Mag-upload ako ng panibagong video showing the pictures of this camera as well as the video. So, ayun na guys. I hope you will like my video. I will be uploading more videos later on this week para sa pictures and videos ng phone na to. So, please don't forget to hit the like and the subscribe button. Bye guys!